Total domination. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala. Paborito! Bautista. Paborito. Benalona. Paborito! Lawak. Paborito! Puso Rubio. Paborito! Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito! Ordaneta. Paborito! Diyan Villasis. Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa'n mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbag ngal daw, bigat kata kayo amin, apo. Mabig kabuasan Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat niya mangipasabi na sari balita issue tan komentaryo ni Pangkarad Sari Matuan, Liknay Balay. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakaulop na nakantabiyod sa agaw na Martes. Pet sa tres tila atatang tanagagi ka. At bulan na Hunyo taon 2025. Sa magtaril kapaborito magtariling kor Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kantabay timat. Siyempre, sa bilay tayo. Ay noong kapurayag tayo narungalad radyo at tatang tanagagik. Watan niya idantay pagalang dayo siyempre say manang arulawas the faithful one Engineer Richard Olanday. Tansay alonlanag ya Engineer Nixon Dakal. Yawn. Mayamyam ni sa tiyempo at tatang tanagagik man ter sa oran man nang nangis sa tawon niya kwanda.
Singanan karuman, diri-diretso'y terter na oran, agauntan. At say padisir tayo, lapag. Tani, ang gada aliwalabat lang binmalis so kulay terter na oran karuman. Pati diyad syudad na dagupan, timmertermat sa oran. Siyempre, ang tayutan na tatin talagaging taylatan o terter o oran, walay danom at sararata nagauntan. At ang karuman, wala ray nan po posted social media, taga syudad na dagupan na tatin talagagik ya, dahil sa matlabat ya terter na oran. Pero unfortunately, at kaskasen ira, aakin na tatang talagagik, araraya may lugar, yawalad ni abuban pasen. Ta jad saya lanti so sare nagagawa natan at sida tendagupan niya road elevations at wala ra may pasen siyempre. We have to admit it at tatang tanagagik ya wala re pasen yalapot agawa may road elevation at limulak sab ira. Singara limmereg. So aliling to atateng tanagagik. Although talagan aliwaran limerag, as in talagan limerag. Noang ta lapot agawa may road elevation, singara limerag natan. Jad sa may intagay na daladalan, agi kalamor, wala ra may kabaluyan tayo, ne sakila ya experience da jayad PNR. Ay panang nang tipa man ka Engineer Richard ara may untata may kem babaliwad yirungan tapaw na yirungan no walay sayaw ud tapaw na irungan wala ri untatay tay ud tapaw na irungan karo man atateng tanagagik experience dadi tan PNR Mayumbo ya jad sa may atipon nya danom ya awit na sayay uran atateng tanagagik ang basay dalan, adulap so sare dalan kanyan say people, ya unlad trabaho, unlobat trabaho, at ang gapi choice data itong tanagagik, nuagta say umbaliw at saray irungan. Andi bali tawalay gentleman, ya ang itabin at sikarata pen agra na balintuag. Ay simpre no, na out of balance sila. Ta siyempre may irungan dat plastic, yung irungan. No kimapoy may balance da gadi abitwag. Gauntan abasa. Ready na ba engineer yung mga videos natin para sa baha na mga ibang lugar? Nita na ataten tanagag ni man ira atalunton ira sansansake iran umbaliw tapi ang jaruntan at makabaliw iran amin anos. So baliw da kalamor atateng tanagagitan nanyunyute dalang damatay underwater amalabata ya terter na oran jad syudad tayong dagupan di ba nanyo may tricycle ay limuragla pero inusob to ne matibay yung tricycle basta aga na lubay kang butso okay laban so power to tayo motor basta aga aluban tayo tambutso manandar tayo tricycle pero lano talagang pati sa aming makina nala nalgumala sa isakin anong nang tayo i-impose na tatang tanagagi kaunta sa sitwasyon at syudad na dagupan na unyan managuran aratan irami abuban walad abuban lugar sa kung kulang kay panang tulara may kapkaabungan mat ditanay aluban may tiraangan ko nasaray danom at kapkaabungan da atatang tanagagik ni atan may kinay building na GSIS nugak nalilin mo ditan sa nima may DBPI nitan lay sa kaya luluganan pick up hindi ba lay pick up tatagoy sa sakin niya na imano katatang tanagagi impose damat amay duman at arap na YMCA alarmit duman hindi ba lita papataguyan dalamay dalang duman pero paano kulara mo yung balo ko so kapkaabong na hindi ka naman sa YMCA pati na YMCA
sayay panaon na nagpunap, panaon na mamauran, kasi arak na sinalaikan. At ang may laon, yung lugar, at yung lugar, sa iyang karsada, yung laon kita, at yung po natong iman, so ganun kita. Kanya sa ikakot natin, paano kulara tayo, sila kita, yung baliw, umulong, yung panahon na yung mamauran. Bali wala may overpass wala. Pero katabi na ko yung overpass ganun ba lang namang bago. Hindi ka po nang sumunod datatong tanagay. So, does it solve the problem in flooding? Ay road elevations? Hindi rin man yung datatong tanagay. Kani wala may abasak ni atatong tanagagig ya reaction da. Wala may impose da social media ya reaction da atatang tanagagik sa ikwanda magano aliway apindot ko. Sa ikwanda sa may reaction da nagkalalo ramay pasaheros arami ula jet syudad na Dagupan sa ikwanda dalam labaso atagi jet Dagupan kwanda. At least akadalan kayo, gauntan si kayo mo. At least akadalan kayo, ag kayo nan sausaw. Ay age. O ag kayo timaksaw, kung kukumon. Sige, ag kayo timaksaw ed, danom, delap, agauntan. Pero si katutan so paga iyag agulan nasaray taga syudad na Dagupan natan. Ne, panaoy mamauran la, panon tulay no, unuran na libog-libog ya diretso panon tulay no, unuran na libog-libog ya diretso. Adigi agadinal nalga pera may patigkak paabongan da, gauntan, tagapidalan na danom. Sa ikaw ko lang tayo sirin, drainage system. May working ya drainage system. Wala mo so drainage system na sara tay road elevated roads pero atag-tagay. Siyempre sa danom on level at sa may aga on level may wala kad abuban pasan agka on level at sa may kulay drainage system tatag-tagay. Adala na danom natin wala abo to sirin ni ramay drainage system niya ginagawa da. Wala abo to jad tapaw. Pero jad gilig ya dalanan na sa ramay danom ya manlapod sa low-lying areas akuan tabalan. Di bali basta man alalwar kayo antay latan na unyaran pa na mamauran at siyempre nandurman klase sakit matlas unlulasa. Ni singasay impacts. Gini wala arungal kun balita kalab yan. Karuman. Ya wala la kunoy sakay ya pagkatan na impacts jad Pangasinan. Wala binitladan ospital. Ospital na gobyerno. Pero we have yet to hear from the health authorities not talagan tuwatan si Babagada. Ta aglapiga dumamat so kami isang interpretasyon day. Pero sa kwanto may source kulante, ta sa may agito, mantatrabaho sa tanyo ospital. And it was confirmed, kuno, yawalay sa kayan ang positive la of monkeypox. Kanyan man alwar kayo, hindi balit ate monkeypox at atong tanagagig, ate monkeypox, at unabig kimat dita na tatong tanagagig. Naalatan, mapagara may arom abalang da airborne. Andi aliwan airborne. Ito yung monkeypox. Naalate monkeypox no manggasgasan so baogyo. No nigasgas yu te baogyo at sama epag kate monkeypox monkeypox kimo. Dita nyo naalatan so may transmission na sa may monkeypox jad gasgase baog. Aliwan jad airborne. Although sa ikwan dalan ti atatang tanagagik ang gapoy specific cure para sa tay monkeypox,
pero ara maapagkatan mostly makaka-recover matira on their own without needing treatment. Ta sa may sintomas to usually man-subside lamang within a few weeks pero with supportive care. Ta siyempre wala ra may mamputang at atong tanagagik no mamputang siyempre say gaunda uninom na tambal yaman paabubay petang. Gauntan. Pero for those at higher risk of serious illness, yan delikado. Nagkalalo lang no makapkapoy sa immune system nyo sa nakaukulan nga treatment ditan antiviral medications. Sikatutan so kwandaray eksperto. Aray doktor agauntan na tatang tanagagik. Ay, good morning. Manaya kay Insan Larry Rose Smith. Oy, tabayanan po ninyo ha. Watch out for the reopening of Abasti Tapuak on June 5, 2025. June 5, asinggarlatan na tatang tanagagik. This coming Thursday. This coming Thursday latan. Walay promo da. Buy one, take one. At sa may first 50 cups. On the opening day. Buy one, take one itan. Kaya ang Abasti Tapuak dyan po matatagpuan sa second floor ng Metrobank near Lyceum Northwestern University. Okay? Nathan, anto yung napagyagawan tayo to prevent monkeypox at atong tanagagik. Prevention vaccination with the smallpox vaccine can help prevent monkeypox or reduce the severity of the illness if infection occurs. Sikatutan so tambal tutan, prevention tutan. Pero naman bilang at pagkatan kila agkila manaanap na may kadamay po ninyo, you have to isolate na yourself. I-isolate, anto yung may isolation, mangkulong kayo at kwarto lang. Di mang kilad kwarto ag kayo papaway-paway la. Manayam kila ba la di tanad abong tapian aglaon kamayat makunalis at arom iran totoo. Basta maintain proper hygiene. Aman so importante at atang tanagagig. Hygiene. Oy, siya nga pala. At sa panuran-uran na tatang tanagagik, siyempre, gusto nyo ng investment? Magandang opportunity po ito mga kapaborito. It's an investment. As ay kwandaman lang there's a bright future that awaits you at Futura One. Ito yung Dagupan's first master plan condo community. Walay promo da at atang tanagagik. 4% discount. Saragay man pa-reserve na sa unit natan for only 20,000 pesos and you only have to present your 2 valid ID. 20,000 pesos plus 2 valid ID. Ang isang studio unit, pwede nyong hulug-hulugan yan ng 6,380 monthly. Di ba? Kayang-kaya yan. Yung 2 bedrooms naman, no wala ni malamya pundoyo, pwede nyong hulugan niya ng 11,784 pesos and 58 centavos monthly. Kaya Gabayo Investment, start your investment today because that is an investment at atong tanagagig. Diyan panakar na panaon, dakulari on sabi ni estudyante, manaral at siyudad na Dagupan, sarag yun ipaabang itan. No gabayo ipaabang yo, may abang da si katulamay monthly yo.
at the end of your yung obligations nyo sa company, sa inyo na yan, unit nyo. Yung pag nabayaran nyo na ng buo, yung the rest na kikitain nyo dyan, earnings na ninyo. Di ba? Kung interesado po kayo mga kapaborito, no spot cash down payment, 0 interest, contact Madam Millicent Fermil Paras. At 0908-869-7745. Ulitin natin You can contact Madam Millicent Fermil Paras at 0908-869-7745. Yan po yan sa Fotora 1 Fora Dagupan. Your best value modern city home. Siya nga ho pala mga kapaborito, mainit na pinag-uusapan po ngayon. Matutuloy pa ba? Matutuloy pa ba yung impeachment na isinampa ng Kongreso laban kay Vice President Sara Duterte? Malakas ngayon ang ugong-ugong na mukhang hindi na matutuloy. Mukhang hindi na matutuloy kasi gahol na sa oras. Papasok na po ang 20th Congress. By end of June, papasok na po yung mga bagong halal ng mga bagong setup ng mga senador. Agaon tanatatang tanagagig. At sa pagpasok ng bagong setup ng mga senador, siyempre iba rin yung kanilang mga saloobin dyan. Kaya mainit na pinag-uusapan ngayon, pinagtatalunan, matutuloy pa ba? Pakinggan nga po natin yung naging pahayag ni Senate President Chis Escudero patungkol po dyan mga kapaborito. Kasi wala may narurunod po. Yan po. Iko-convene ng impeachment court, mag-a-approve ng rules, at mag-i-issue ng summons. Doon magwawakas yung procedure na gagawin sa ilalim ng 19th Congress sa June 11. Iintayin namin magbigay ng sagot ang ikalawang Pangulo 10 araw matapos nang matanggap yung summons. Pagkagat ng June 30, wala nang otoridad ang mga prosecutors o private prosecutors nila, so maantala ang trial at iintayin na yung pag-resume o pagbubukas ng panibagong Kongreso. Sikatutan na tatang tanagagik. So, sa timeline, gahol na sa oras talaga. Actually, meron nga yung opinion ni dating Senate President Franklin Drilon. Sa kwanto at malabo. Malabo na matuloy yung impeachment trial na yan against the Vice President, Vice President Sara Duterte. Gahol na sa oras Singa tayo at atong tanagagig. We need to have a break right now kasi narito muna ilang pang mga paalala. Yan. Para mapakinggan naman po natin yung ating mga sponsors sa kanilang paanyaya para sa lahat. Magbabalik po ang Lignay Balik. Hari ni Nazaret Pakabatan Paimano. Malalapanit sana ay managantabay. Ang putak-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang putak-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang putak-putang Iren Informasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway,
a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare. Alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero. Paborito. Lasip Chico. Paborito. Lasip Grande. Paborito. Lumboy. Paborito. Lukaw. Paborito. Anjet Maluwag. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy po ang Lignay Balay, alas 8.32 na. Alas 8.32 na po oras natin, mga kapaborito. Siyempre, dyan nga rin na si kapaborito tayo ng RJ Jimenez, always at your service. Nakakalop na nakakanta ba yun ni Sain Ago na Martes, sa magtarin kapaborito, magtarin lingkor, Joseph Kanilang Bakani. And by the way, hello and good morning kay Madam Lynn Coronel,
Kay Engineer Rodolfo Dion, Sir, good morning. Kay Sir Joseph Bartolome, tinatanong niya saan yan sa Dagupan. Yung isa po sa may MS del Pilar, dyan po sa may PNR Road. Yung isa naman po doon sa harap ng YMCA. Yan. Kay Sir Maxi Soles, good morning. Masanto sa Kabuasan, Sir Joseph Paborito, God bless kwanto. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. Sabi niya, kay Darlon Arsiga, good morning Sir Joseph. Mauran mo jad no baliches kwanto. Ay, okay. Ingat-ingat po kayo dyan sa Novaliches din. Siyempre lapag yata itong tanagagiksura na good morning Sir Joseph, musta na kayo dyan? Regards daw sa inyo, sabi ni Mami Fanny. Mami Fanny, nakaalis na ba si Mami Fanny? Ingat ka lagi dyan Mami Fanny. Love you. Sa ating best friend, ang ating paborito, June Jubilianos, Masanto sa Kabuasan, from Taguig, Baguio City Public Information Office. Talaga naman. Ingat-ingat din kayo dyan Siyempre, mauran mo at nantak, mauran mo dito at Baguio City. Siya nga pala mga kapaborito, kung may mga negosyo po kayo na gusto po ninyong ipa-advertise sa amin dito sa aming himpilan sa DWJA 88.1 FM, please feel free to call me or text me at 0991-934-9218 para makatulong kami sa paglago ng inyong mga negosyo. Alam nyo, importante na ibawag tayo sa totoo, yawali untan niya negosyo yo, yaon yan so serbisyo ya ipaparuntal yun sigara, tapi ano na antanda, man kaukulan ira na sa may serbisyo yo, laanda kayong tampol di dan, at sa te pwesto yo, agontan. Now, paano da kayo na nakabatan? Siyempre nakaukulan, ipakabat yun dyan si kami, ta ibawag ni, siyempre lata, importante tan, say Radyo Pangasinan, at narurungal din tiron luyag na Pangasinan, including parts of Zambales, parts of Tarlac, and parts of Baguio City and La Union. Nang yuta na ganyan kalawak yung coverage natin, kanya no walay negosyo yo, unsabi sa raratan yung lugar, narungal doon tayo pupunta. Need natin yung kanilang service kuanda, di ba? Kaya kung gusto niyo magpa-add sa amin, please feel free to contact me. 0991-934-9218, Tutulungan namin kayo. Kay Kabalens, Dick Tamboyat, good morning from Canada. Kay Sir Jerry, good morning. Sabi niya, good morning gentlemen. Pakibati po, happy wedding anniversary to my bayaw and sister, Mayor Pete Merera and Ana. Have a great day ahead. Uy, happy wedding. Pang ilang taon na silang kasal, Sir Jerry, ni Mayor Pedro, at saka ni Mayor Pete, at saka ni Madam Joy, Madam Ana, pang ilang taon na silang kasal ni Mayor Pete at si Madam Ana. Yan. Happy anniversary po sa inyo, Mayor, and to your loving wife, Madam Ana. Siya nga pala, congratulations sa bayan ng Binmalay. Nabigyan po sila ng award. Meron po silang natanggap na award para sa kanilang MCR, ang Municipal Civil Registry, headed by Madam Jennifer Manuel ng Barangay Amangkuru. Yan, Madam Jenny, good morning. Awardee po sila at napabilang po sila sa top 10 outstanding local civil registry offices sa buong lalawigan ng Pangasinan. Ito po isang pagkilala sa dedikasyon ng naturang tanggapan sa pagbibigay ng mabilis, maayos at makataong serbisyo publiko para sa bawat binmalinyan. At patuloy nating suportahan ang mga programang naglalayong itaas ang kalidad ng serbisyo sa ating bayan, ani Mayor Pedro Merera. At maraming salamat sa lahat ng empleyado sa Civil Registry Office. Saludo kami sa inyong serbisyo. Yan. Congratulations Madam Jennifer Manuel. Ito naman, magandang balita sa mga maralita. Yan. Kasi wala rami panahon, biglaan.
agontan tagtimo lang ti naibagan no kapigay ibuat tayo at sayan bilay agontan natateng tanagagi ka wala ra may makmaksil natan na buwas nakabatan mo ang dilat bilay unexpected wala ra may unyan events at bilay na sakit o may unexpected siyempre nabigla kayo ara may hindi kayo handa lalong lalo na pagkakailangan gumastos gontan sakit saray unexpected ya gastos atan so kung paano ibuburol at mapapalibing yung kanilang patay gontan no unya so problema na sara mairap bilay makapaingungot yan nunutan na gontan pero magandang balita para sa lahat para sa mga maralita aprobado na sa Senado ang kahapon ang panukalang batas na libreng funeral services. Aprobado na yung batas na magbibigay ng libreng funeral services para sa mga mahihirap na pamilya. Lahat po sila bumuto ng yes, 22 out of 0. Imagine that. Talagang todo suporta yung mga miyembro ng Senado sa naturang panukala. Kaya kung may isa sa batas, itong batas na ito, magkakaroon na ng libreng funeral services ang mga mahihirap na pamilya kung sakaling may mamatay sa kanilang pamilya. No more worries, ika nga Pero kahapon, sabi nga natin mga kapaborito, ay formal na pong naupo. Formal na pong naupo itong bagong PNP chief na si General Torre Atatang Tanagagi. Formal na po siyang naupo kahapon si General Nicolas Torre. At sa kanyang pag-upo, mayroon po siyang mga ilang kautusan para sa ating kapulisan. At isa sa mga kanyang kautusan para sa ating mga kapulisan ay yung agad na pagresponde. Actually, kung tatanungin si Pangulong BBM, ang ibinigay niyang utos sa ating kapulisan is to respond within 5 minutes. To respond within 5 minutes. Pero sa kanyang pag-upo bilang bagong PNP chief, ang utos ni Police General Nicolas Torre ay 3 minutes. Binawasan pa niya ng 2 minutes yung pag-responde. At ito pa, kapag kayong biktima napunta sa inyong presinto, regardless of kung saan area ang pinangyarihan ng krimen, you have to respond. Wala na yung, hindi po namin jurisdiction yan. Wala nang jurisdiction na pinag-uusapan sa utos ni General Torre. Kasi ang rason naman niya, pulis tayo ng buong bansa. Kaya wala na yung jurisdiction. Si katutan so rason to atatang Tanagagi. Para mas maliwanagan tayo, maintindihan natin, ito po ang naging paliwanag ni PNP Chief General Torre. Sabi ni General Torre, hindi kami magpapasapasahan. Tingnan mo nga naman to. Nag-report kami sa ganitong munisipyo. Sabi daw, sa kabilang munisipyo na yun, pinapupunta kami ron. Kasi una-una, kaya pumunta ang ating kababayan dyan sa munisipyo na yan or sa police station na yan dahil yan ang convenience sa kanila. Okay? Pag pinasa natin sa kanila, kapag pinasa natin sila doon sa iba pang police station, baka makakabala sa kanila dahil unang-una, kaya ka sila pumunta dyan dahil malapit. So, it will be imperative upon us because we are the Philippine National Police. We are not police of our province, we are not the police of a region or just a station. We are the Philippine National Police. So, ibig sabihin, pag sila ay nakakontak na, may point of contact na sila napili at pumunta sila sa estasyon yun, Philippine National Police na yun. So, pag sila ay nangailangan dalhin sa ibang unit ng Philippine National Police, ay dadalhin sila ng unit na yun doon sa kabilang unit na yun. Ngayon, kung ibang gobyerno, ibang sangay naman ng gobyerno ang dapat puntahan, we are still part of the Philippine government under sa
isang presidente. So, ibibigay natin ang ating mga kabayan, dadalhin natin, assistan natin na makarating doon sa kung saan ang ahensya na kanilang kailangan. Illegal gambling is as perennial as the grass. Talagang ang ating dyan, ang ating solution dyan is non-stop. We give no quarters. Wala tayong sinasanto dyan sa trabaho ng illegal gambling. Hahabulin natin ang mga yan. Kasi unang-una, we have to support yung ating legal, ang PCSO, ang PAGCOR, ang ating especially, ang ating STL. Because it is the arm of the government that is intended to eradicate the illegal gambling so that kung ano man ang proceeds nitong mga gaming na to ay nagagamit natin sa ating mga outreach programs at sa iba pang mga pinagkagastusan ng ating gobyerno na nakakatulong at nakaka-impact sa buhay ng ating mga kababayan. So, wala kami sasabihin dyan sa illegal gambling na yan at hindi natin tigilan kahit na totoo nga yan na simula noon hanggang ngayon ay nandyan ang illegal gambling. Pero I would like to believe na bumaba na ang incidents yan dahil nga ang STL ay nandyan na. Si katutan na tatin tanagagi ka. And in addition to that, at sa tanyagan ganto ng PNP Chief Police General Nicolas Torre at ating tanagagi. Diba? At atan so samay dyan illegal drugs. Paramihan daw. Paramihan. Pero sa statement na yan, pumalag yung Commission on Human Rights Si Kwanda, medyo hindi magandang pakinggan, Kwanda. Paramihan, panuntutan no? Paramihan lalamat dapat specific, paramihan ng huli o what? Di ba? Yan na yung mga concerns ng human rights before. Na wala rin, bakterya, Kwanda. So anong pararamihin? Paramihan siguro ng huli. We would like to believe that way. Paramihan ng huli sa illegal drugs. Pero sa kwantumat, wala kayong dapat na ikabahala sa akin. Basta wala kayong ginagawang masama. Wala kayong ginagawang contrary to law. Bakit kayo matatakot sa akin? Kwantumat. Pero ito sabi ni General Torre, isasama ang bilang ng mga nahuli, yon, na may kaugnayan sa iligal na droga sa performance metric ng pulisya. Huli paramihan ng huli. Hindi yung nabaktar, yakwanto. Paramihan ng huli kaugnay sa iligal na droga. Ayon ang kanyang punto dyan. Pero ang tinatatang tanagagi ka, dinayo ng Quintan. Indayo ng Senate President Chis Escudero. So sa tay appointment to ng General Nicolas Torre at ating tanagagi. Pero para kay Senador Jingo Estrada, dumamat so reaction to ng Senador Jingo Estrada at ating tanagagi. At sa tay appointment to, no parad kina Senate President Chis Escudero makasaysayan ang pagkakatalaga kay General Nicolas Torre III bilang hepe ng Philippine National Police dahil siya ang kauna-unahang hahawak ng pwesto na nagmula sa Philippine National Police Academy. Gauntan. PNPA. At sa kwanto, si General Torre ang kauna-unahang PNPA graduate na magsisilbi bilang PNP chief sa kasaysayan ng ating bansa. At sa kanyang pagkakatalaga, lubusang may naipatupad yung 35-year-old na batas na nagsasabing sibilyan ang kapulisan natin. Bayagla, for 35 years, ngayon lang magkakaroon ng katuparan na isang sibilyan ang mamumuno sa ating kapulisan. So, sa kwanto ng Senate President Escudero, mabigat ang nakaatang sa balikat niya para ipakita at patunayan
na yung ginawang batas ng Kongreso mahigit 35 years old na ang lumipas ay tunay nga tama at nararapat kwanto. Oh, by the way, isa pa sa mga gusto nais ni patupad ni PNP Chief, yung maisama sa 911 hotline yung mga sitwasyon na kung saan sinasama ibabaga to, pag lumapit sa inyo ang isang biktima, asistihan ninyo. Kung hindi man within your jurisdiction, samahan ninyo doon sa another unit. Di ba yun ang sinasabi niya? Ngayon, kung ang mangyayari, pagpapasapasahan po yung mga magrereklamo, i-report nyo po daw yan sa 911. Sa kwanto lang tinan PNP Chief, unang-una, kayong pumunta, kaya pumunta ang ating kababayan tulad ng nasabi niya kanina, di ba? Sa munisipyo police station dahil yan ang convenient sa kanila. Now, to make them even more convenient, wag nyo na silang papuntahin doon sa unit, kayo na magdadala. Ayun. So gabay ito ibaga, kayo na magdadala sa mga concern na mga biktima doon sa kabilang unit. Yun ang gusto niya. Okay? Ngayon, kung okay, dayuan ng Senate President Chis Escudero Tan sa appointment to ng General Torre, si Senador Jingo Estrada Balat so liknaan to ditan. Not a good choice, kunto. Not a good choice. On arrogant Torres appointment. Kwanto arrogant sa tawag to? Sa description to General Torre ng Senador Jingo Estrada, arrogant. Sa kwanto, disappointed disappointed siya over this appointment of Police Major General Nicolas Torre III as the new chief of the PNP, because he called the incoming top cop arrogant and at the same time questioned his qualifications for the role. Sa ikwanto ng Senador Jinggoy, for me, kung ako ang tatanungin, that's not a good choice. That's not a good choice. Ngayon lang tayo magkakaroon ng napaka-arroganting chief PNP, this is not the first time we'll have such an arrogant PNP. This is the first time, Manaya. This is the first time that we will have such an arrogant PNP chief. I do not know. That remains to be seen. If he will continue his arrogant ways in governing the the police force, I do not know what will happen. Ng Senador Jingo Estrada at ating tanagagig. Pero from a former PNP chief views niya mo tayo liknaan nasa kaya former PNP chief. You still remember our kababayan here who is from Mangaldan, Pangasinan? Si former PNP Chief General Arturo Lumibaw. Wala mo. So, may liknaan to yain pasabito ni Pakarad Satan. Sa ikwanto, Police General Nicolas Torre takes the helm of the Philippine National Police today amidst a highly charged political environment. It's a gamble, critics. Critics say of the appointment. But to optimistic observers, it was a right decision. Decisive, mission-oriented, most qualified, says Senator Ping Lacson, who is also a former chief PNP himself. Challenging the new chief to observe the rule of law while protecting human rights, PBBM exclaimed, "Let your leadership define the institution." Nick, as he is fondly called by his family and friends, has enough time to prove his critics wrong. But to the 220,000 police officers, my advice is, just do your job. Sikatutan mo, suliknaan to ng former PNP Chief General Arturo Lumibaw, ya kabaluyan tayo.
Well, hopefully at atang tanagagik it nagawan tumat so sa may mandate to ng General Torre, of course everything under the law. Gauntan. At ano sa pambase ante sa may babagan ng Senador Jinggoy, arrogant kwanto. Mahirap man. Siya nga ho pala, isang paalala po para sa mga aakyat ng Baguio City. Striktong pinapatupad po ngayon sa Baguio City yung 30 km per hour na speed. It is now in effect. Yan po ang information na natanggap natin para po mabawasan yung mataas na bilang ng road accidents dyan po sa may Baguio City. They are now enforcing a 30 km per hour speed limit across the city under Ordinance number 18. At walalasugan ganto ng Mayor Benjamin Magalong at Baguio City Police, LTO, Public Order and Safety Division and other agencies to strictly monitor the speed limit. Ito, speed limits, Central Business District and major roads, 20 kilometers per hour. Maximum. Sa mga inner roads, 30 kilometers per hour maximum. And the city will also acquire new speed guns and radar sensors to boost traffic regulation. Sa kwanto lang tinan Mayor Magalong, this move is for everyone's safety. Let's work together to protect lives on the road. Ako, maganda po to. Sinusuportahan ko po ito. Kailangan talaga ma-implement yung speed limit. Kasi dagdag ko la, so nadidisgrasya tatong tanagagig. Lapot satan, so, plus ya pa nagpabatik na motor, yakas kasero nira, kamote, masibara ko ni kamote, kanya ang gapoy, singa antada, at saray, road rules and regulations. Ay, yagi. Samantala, nagpalabas naman po ang National Grid Corporation ng Pilipinas of the Philippines o NGCP ng abiso hinggil sa 12 oras na pagkawalan ng kuryente this coming Saturday, June 7 na tatang tanagagig. Manlapod alas 6:15 na kabuwasan, yanggad alas 6 na labi. Ay, oyla ko mo niya agang patang sa panahon na sayan agaw. Noon niya labat ya mayimyim sa tiyempo, okay lang. Okay lang. Pero no, ang putaputang lalamat sa panahon, ay, makapaingungot at ating tanagagi kagauntan. So, ang maapektuhan po mga lugar, Ordaneta City, kasama po ang mga barangay ng Anunas, Cabaruan, Camantiles, Catablan, Kayabanan, bahagi ng Dilan Paurido, Labit West, Labit Proper, Mabanugbog, Nankalubasaan, Nankamaliran East, Nankamaliran West, Ultama, Pinmaludpud, bahagi ng poblasyon, San Jose, San Vicente, Sugkong at Tulong. Ganon din po ang Asinggan, sakop ang mga barangay ng Bubunan, Kalupaan, Kuldit, Palaris, Subol at Tuboy. Ganon din ang Binalunan, ang Lawak, Manawag, Mapandan, at Mangaldan, pati na po Surubio, San Manuel at Villasis. Paghandaan nyo po yan, this coming Saturday po yan, June 7. Doon po sa mga humabol na bumati, pasensya na kayo, hindi ko ma-access. Magandang umaga na po sa inyong lahat, ha? Siyempre, binabati rin natin yung mga taga-barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Ang buong parishioners po ng Dulag Parish, Jesus Nazarene Parish, ha? May commissioning tayo sa Sunday, sa lahat po ng mga naninilbihan sa simbahan, may commissioning po sa Sunday.
Ito announcement, commissioning and recommissioning of lay ministers, Pentecost Sunday. We joyfully invite everyone to join us this Pentecost Sunday as we celebrate the commissioning and recommissioning of lay ministers during the Holy Mass. Pentecost, often referred to as the birthday of the Church, marks the day when the Holy Spirit descended upon the apostles, empowering them to go forth and proclaim the good news. It is a powerful reminder of our mission as Catholics to serve, evangelize, and build up the body of Christ. That's gonna be on June 8. Sa amin June 7. June 8 kami. In this spirit, we will be commissioning new lay ministers and recommissioning those who continue to serve in various ministries, including extraordinary ministries of Holy Communion, mga lectors, commentators, choir members, altar servers, and collecta team and officers of the different ministries as they renew their commitment to serve the Lord and His Church with commitment and faith. So let us come together in prayer and celebration, supporting and uplifting our lay ministers as they answer God's call to serve this coming Sunday, June 8. Tama ka, sir. Pari-parehas tayo, sabay-sabay. Yes, June 8. June 8, 2025, 8:30 a.m. Second Mass. Ayan. Siyempre, ang kasama po natin dyan si Father Jimmy. Yan, Quinto. Magdodouble ka. Magdodouble ako. Oo, kasi kasama ka rin sa Dagupan. Dagupan. Sige, sige. So yun po ang ating Lignay Balay at Sainago na Martes at ating Talagagik. By the way, tumaas na naman po ang presyo ng gasolina, ha. May movement na naman po. Wait lang, babalikan ko lang, ha. Ang movement ng gasolina sa diesel may 30 centavos per liter na increase. Sa gasoline, 40 centavos per liter na increase. Sa kerosene, may 10 centavos per liter na decrease. So yung diesel at gasoline may dagdag, pero yung kerosene may bawas. Gapalay malam yung oras at ating Talagaging tabayanan po. Susunod kaagad ang number 1 kapaborito Joey Baby. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo si kapaborito RJ Jimenez, always at your service. Akala ba kang tabayad sa agaw na Martes sa magtariling kor magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tima na technical side sari Pogi na Pangasinan sa manang arulawas the faithful one Engineer Richard Olanday and the only one Engineer Nixon Dakal. Sige po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran sunata. All I dream of is your